Ano na ba? Oh, ito. Okay. Ano natin ang product guys? May product. Basura rin? Tadi eh. Ano yun? Ano? I-blender. I-blender na. Ito mixer. Mixer. Bukan tayo mixer. Kaya ka mix eh. Yarin siya sa kawan. Oo. Baru pilih bisa. Pilih naman sa loob, baray. Hindi? Baray, pilih ko hawan. Pilih ko. Para malukot ako. Masakto rin na, ano yan, ano lang ito? Usa. Bakit lipot? Ha? Tingnan ni kagahap. Isa lang naman. Ano ba bilhin mo ni Kapay? Ano lang sa akin? Ano naman ito? Hindi nila kawan. Gamay ka na. Ano lang ito? Di ba gamay na? Kasi gamay ka po na. Dubo lang ang kanya. Ano sabi? Guys. Yan, luwaan na yun guys. Baga anay. Ano, ayan o, baga. Gusto ko pagbaga na eh. Sa mga kapatid na gusto kapisa. Oo. You can eat 3 layers. Medyo na sa 3 layers. Huwag gina na. I-high blood ang titod. Ano yung kung sakit? Dali maka-outit yun. Hindi nga rin, yung titod nga huwag gina utok. Ang tao, kita lang tao. Hindi lang. Nakita yung recom nila dito. Ano? Sikit guys, ganun din naman magpantay eh. Eat na. Ito yun, apa? Hindi, huwag mo lamits. Oo ba? Hindi mo ako pala. Ako niya, ang sana kita naman ito sakto ba? Ano ka ispis mo? Mura naman kagkuhan. Wala rin mo, natambukay ka, dahil ikaw dagkuhan. Nakabawas! Kalas. Kalas. Regina. Dito mo sa kat. Oh, bilhin na daw dito eh. Paglag. Ano? Ano lang eh? Ano naman good? Nadagnot na niya. Hindi, ako lang. Ano? Oo, nakatapos. Ang galing isa sa akin. Hindi, wala ka lang. Oo eh. Butang ang galing dito. Ang last, kasi mo matangan. Ay, kayo katulong kayo. Guys, video siya guys. Ang kapihan guys. Ay, ito, hapay na nakukuha eh. Puro pamili.
Basta naman sa kapamilya. Nahiring mo na ito. Wala, no? Naro ba? Ang sabi ko ngayon, Pero pamili. noon sa trabaho, Member mo ng pamili. lagyan. Hmm. Ang apply na ko. Naman si Tita Tits na sa sinainits. Hour. Atay, napila kaya kamot. Ay, nagamit din ha. Abi, nabi na may mga tulong-tulungan. Uy, hindi daw mo kita pinili. Ay, ano yun? Okay. There guys. Thank you for watching.